Pwede kong mangutanan ninyo. Ang kuan ako ani sir ba, pwede kong mangutanan nyo nga nangita ko karong stranger nga akong ikupol ang Single boy ba? Single boy. Oy. Single ba? Oy, bungo, oy. ikupol photoshoot ba? Kato kay mga kuan to. Ha? Kato. Pwede kong mangutanan nyo boss. Nangita ko karong stranger couple photoshoot ba? Stranger ya kana single ba? Ah, kana single ba? Kuya mo ba? Ha? Kana single mo kana siya. Single ba? Single ka boss. Nya karon kay pangitaan di og single nga girl sad karon. Mangita sa mi. Pare sa kanila mo. Oh. Shoot na ba? Oh, photoshoot. Photoshoot. Kinsa may pwede nyo nga na? Kane. Kinsa man jud kay akong pangitaan og Palitan na mo ba? Isa magiging. Kanayaw nya katong dito mga babae to. Oo. Sige, mangita sa ko. Sige. Ma'am, pwede ko mangutan na. Kining nangita ko karon og single nga girl ba para ako couple ka. Ha? Kana single? Okay ra mo ka, ma'am? Ah, okay ra. So, karon pwede ra ka makawat nga rin. Akong tawgon ang boy. Okay ra nimo, ma'am? Sige, okay ra. So, sige, mangita sa mi ha. Okay. Kinsa may pwede nyo nga na? Okay na. Kuyog to, sir. Atos kuan. Oh. Oh, sige kay may nagsapatos pa. Okay ra mo na good. Uya. Ako nang kuan baka nang picture ra ba? Tara. Ikaw lang ba po? Ikaw na lang kami ko. Oh. Sige bong. I-post po na kuan. Oh, i-post. Vince Jitro. Lako din. Kinsa may pwede? Sige din. Upot mo ni Cinderio. Oh. Okay ra na. Ay kapul po to shooting. Ta. Oh, couple ba? Oh, nisugot. Ta. Bana to. Banan. Tama. Pilion na sila namo. Depende kasi mo Oh, depende kinsa mo sugot ba? Lakoy. Lakaw ba mura boto ko. Kung kamo na lang David. Ma'am, ako nang nakita ang kuan, ma'am, ang boy. Tara. Okay, nakita na nato mga couple photoshoot mga karig. Okay, tara di ang boy, ma'am. Okay, pwede mo mag-ila-ila. Cheek hands. Oh. Sa huli palagi Okay. Pwede ra mo makuha kuan picture photoshoot ba? Sige. Okay ra niyo, ma'am? Okay. Okay, mag-start na ta. Oh, Batang kau. Singa. Natanta ra man kau. Di na si Budo. babalik pa rin sa yakap mo hanggang sa huli palagi pipiliin kong maging sa'yo. Okay na, 3 shots naman. Oh. Okay, maara to, ma'am ha. Salamat ninyo. Salamat, sir. Shout out. Shoutout sa Kuya. Ikaw, ma'am. Shoutout sa taga Masbate. Okay, salamat. Ay, dali, shoutout sa... Okay, shout out. Shoutout sa Grade 12 Sport ng Kamatang Pinang. Shoutout ko sa mga tindivil day. Oo. Okay mga karig, bago natin tapusin itong video na ito, meron tayong isa-shoutout mga karig na pinost ko kahapon na sa gustong magpa-shoutout, comment down below. Okay? Shoutout kay Roland Alvarez Mosquida, Teresa Abukay, at syempre hindi talaga magpahuli ang nagla-like sa aking pinost ko mga karig. Ating sasali din natin sila sa ating pag-shoutout mga karig. Okay? Shoutout kay MZ Tupakin, Jason Abukay, Kuyan Pabud,
Kuyan Pubadora, Berdalen Enteg de la Pedra, Tidan, Edel. Okay, hanggang dito na lang. At syempre, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel, Ben's Original. Click ang subscribe button para updated na kayo sa nauban akong vlog. Okay, hanggang dito lang. See you in next vlog. Bye-bye.